For today's video, let's try cooking topokki. Topokki. This is a Korean food. Sarah mani. Gusto lang mo i-try sa lasa. First thing first, i-mix mo ang powder, sauce, and rice cake. Ilang rice cake sa Korea kay mura og macaroni sa to. Step 2, put hot water up to the line marked inside. Nox, English. Gibasa na ako sa step. Sumoto, wala man tayo microwave kay. Microwave man tayo ni at wala na siyang i-boil mga 3 to 5 minutes. Basta mahumok na siya. And we're done. Lami siya in fairness, makasipon lang sa halang.